Bravo. Congratulations, son. You did an excellent job. Your presentation really touched me. Should we go out and celebrate? The start of the show. It's part of your job to make all the difference. Ang bango naman yan. Ba, syempre. Ako ay maraming kain ko yan. Ay, hindi. Hindi maaari. Hindi natin pwedeng pakialaman ito. Kasi, hindi para sa atin ito. Tanggalin natin na baby baby. Ay, Ay. Pasok po ako. Narinig ko po yung pinag-uusap. Sabi lang sila yan, happy birthday. Sige, pasok po ako. Baka malit pa ako. mag-ingat ka na. Ingat pa. Ang galing! Ang galing! Di pa ba